Hello! Isang tulog na lang. New Year na, hello, good evening, mga madam, senyorita, senyorito. Ang programang ito ay dinadala sa inyo ng tinula ni Ikang. Ibutan ko ba? Abre, Diyos ko, Ginoo ko, Lord. Shout out sa inyong lahat dyan sa mga buhay, no? Sa mga gusto pang mabuhay, naway, gay kuluwag. Tinulang manok with love na may balunggay. Ganyan kami dito magluto. Luwagan ay. Para ayaw ko yung manok ko yan na niluluto ko yan. Malata ang mga balunggay. Tingnan nyo. Ay, nako, Diyos ko, Ginoo ko. Welcome to my live. Dahil New Year na, tinulang manok ka na. Abot ko din nagali ng manok. Basta magnolia, magnolia. Guys, good evening. Tag 40 po ang serve nito kasi with love. Ayan. So, ma-dinner tayo. Good evening. I-share ano yung akong live. Hello! Diyos ko, na-miss ko yung mga pagkain ko. Shoutout sa inyong lahat, no? Thank you so much sa kay Taong Grasa sa pa-Gcash kanina. Ang Gcash ko po ay 0945-378-1410. Ayun. Manya, punta sir, hindi ka talaga magulat nga. Ano kayo ma-Netflix? Wala na kami ginagawa dito sa bahay, makain, pagkatapos mag-Netflix. Tapos, gumastos na gumastos. Kasi bukas mamamalingki na ako. Abangan ang aking vlog sa aking pamamalingki, New Year's, no? So, tingnan ko kung saan naabot ang budget ko. Chicken, Chicken. So, hindi po basta-basta pag nagluto kami kasi marami naman kami dito sa bahay. Kanoon na nila jutay lang. Kung ako lang yung isa, tatlo, ginaya, guys. So, hindi pwede na tipirin ko ang sap ko. Kainit-init. Good evening. So, yan, guys. Welcome to my live again. Nyapon ta. Shout out kay Sir Glenn Gulingay, Erwin Andawal. Diyos ko sa mga friend ko. Hinahinaya lang, Sir, maluoy ka man sa ako. Sir, feedback. Hello, may gabi, no? Shout out sa mga taga-Tubuso, no? Merlin. Parami namin, be. Umuulan kasi dito, dahil. So, kailangan namin yan ng sabaw. With rice. Ang uga to ginaubos na to. Prituha tong uga. Iinita lang kay Manyapon. Shout out kay Leo, kay Tata mo. Diyos ko, Ginoo ko, kabay pa nga. Hindi ko na iabutang na to yan. Ako nagkakaukig ako ni nanay. Tulong uga ako na. Sarap-sarap dahil. G.E. Paklivar. Darloy, Diyos ko, ganda ni Madam. Thank you so much, Skin Jew. Namit, sundaan mo. Ay, tingnan nyo, isagid niya kaka. Hanggang bukas na niya, dahil. Ambot ko malabutan sa umaga. So, dinadamihan ko yung malunggay. Kasi malunggay lang naman yung hinahabol ko dito. Gaka ako ang malunggay, sir. Gusto ko yung maraming malunggay. Life is short, no? So, dapat kung ngayong 2021, may ko tinidor, biga pa. Kailangan pagtagumpayan yung sarili nyo. Ang mga bawal, dapat bawal. At ang mga pwede. Pagkatapos, kung alam nyo sa sarili nyo, makabenepisyo sa katawan nyo, go na kayo. I-go nyo na, dahil. Focus kayo sa goal nyo sa life at saka i-go nyo yung mga pagkain na pwede nyo mabenepisyuhan sa katawan nyo. Tao na, sir. Hindi na ka mo mag-ininta, kaya hindi ka mo gwapa. Amo namba ko sa inyo kung anong sudaan, kung anong inyo pwede, nakapon sa inyo panimalay. Go na ka mo, kaya hindi ka mo balaya hindi ka mo kayang buhayin ng ganda-ganda lang. Hindi kayo bubuhayin ng babatiin ka lang, ng ganda mo, ang bait mo, kailangan mo talaga yan ay kumain. Nun, sarap-sarap. Kauna ka mo, may ugapa ko tayo. Ay, buto mo ka-init mo. Shout out sa taga-Oman. Kamusta na kayo yung pamilya ko doon sa amin? Hindi ko pa ma-chat mga kapatid ko. Walang kuryente. Pero bukas magkasama kami ni Nanay Vets. Namit balat ko. Namit. With love na. Cook with love, no? Dalawang magic sarap, dalawang norm, may bitsin pa, botag laway lawa.
Cellphone din ito. Kauna ka mo. Live. Pak. Sa umaga, paksiw. Sa tanghali, fakbit. Pagkagabi, fak ng manok. May uga pa. Sarap. Mukbang Israel. Anong sabi kayo, kalain man, may parating na hangin ka. Mag-New Year na parang may bagyo pa. Lamit. Saan lang lawas mo, sir? Iligtas nyo naman sarili nyo. Oo, Bisaya niya manok, day. Bisaya gini niya. Native chicken. Shoutout kay Aya, Shimiso. Taga Japan. Thank you so much. Siya ang nag-sponsor sa akin ng Salaset. Shoutout sa iya, Iloy nga gupagwapa, Jenny Shimiso, nahamtan dahil sa may SM North Wing, no? Genius Linagaan. Namiss ko ang mga ganito ng pagkain dahil. Wala dito sa akin, pinuntahan ko sa iyo. Gahawa-hawa pag ginawa ko nga gusto ko magkaon mga amo niyo. So pag nasa doon ka sa mga hotel, mga restaurant, hindi mo alam yan. At saka ito yung bagong luto, gidya. Tingnan mo. Nan. Kasi rula namon pilan na yan kaluto ang natabo. Di pero wala pa nina-impas. Yung tipo na kasi rula mo pinaglulutuan mo. Hanggang ngayon sino pinupuntahan pa ko ng kolektor dito dahil. Tapos pag kami nagluto ng tinulang manok, tinula. Ginagawa naming aquarium ang kasurula. Ginalumsa na mo ng manok. Ang manok hindi kita mabuhi yan. Galutaw, lipong kasi ito ni perteng sabaw. Share ko na daw. Hindi ato na ito sa ikaw. Sa ikang kalimbang. Papupo mo din. Wala na ko nalagyan ng ikangkang. Ito, cellphone. Nakalagyan dito sa may ano. Yeah. Native ni Dice, native. Kauna kamuta. Gado ko. Ang sarap naman kasi Madam Native naman, yes. Chicken crotons, gatong-tong gani sa crotons. Pagbakit ko butangin ko dahil Gcash na gumasti. Malay mo may maghahabol pa kasi New Year na bukas. So pambili ko pa yan ng ano. Malay mo may magbigay pa yan ng Gcash. Thank you sa miga ko na sa Iloilo sa kahit taong grasa. Kulamit. Hindi mag-pin ba? Hindi mag-pin? Ngahaw. Isa ko naman ka ano ba? Ako hindi mo mag-pin. Hindi mo naman diyo. Shiver, hello, sarap. Sarap kumain. Yes, masarap talaga dahil. Lalo na pag happy ka at saka kondisyon ng katawan mo, so sarap kumain. Ano ito kong paigalo? Ito. Ano pa kanya pang luto mo daw? Mga leftover yung kapagod. Hindi na makaya, kaya hindi na pagpangluto. Aga may naspon pa man niya adlaw. Shout out kay Madam Sarah. Hello. Huwag ako. Grabe ako yung humigop ng sabaw. May pagkamanyak ko yung hadaan nga agi.
Birahan ko niya kaong kakapayat ng balonggay. Gakang magpapayat naman bukas gaya. Puntukod. Birahan nyo na nga daan, subong. Bilisan nyo na at saka gawin nyo ang magusto nyo. Kasi sa 2020, iwan nyo na yung pagkabigaon nyo at pagkakatikati nyo din sa 2022. Yung box number tanta. Kaya wala takabalo kung ano matabo sa aton. Subong pa lang ka pamatsyag ng langit. Subong, Diyos ko ginuo ko kabay pa hindi lang magbagyo. Magkala, magabaligya palupok, magkala umido, ila palupok ga. Kite himiniya, Diyos ko ginuo ko sa plaza. Dami. Ano kinaluto mo na ta? Bakit ako'y tumataba? Dahil kung dito lang ko sa bahay, dahil. Kaso lang last, hindi pa po kami nagkaroon ng internet. Hindi kami nagkaroon ng wifi, kuryente. Kaya hindi ako naka-live. Sa sobrang mukbang ko po sa totoo lang mga madam, may kalyo na yung dila ko. Totoo lang, may keyboard na dila ko ga. Do kagamahanan nga di. Kukis agi na pang lamon ko lang ang buhi man ko. Pag breadwinner ka, dapat malakas ka. Pag ikaw inasahan ng pamilya mo. Nagpapasalamat ako sa Panginoon, no, Lord Jesus, sa mga anghel sa langit at saka sa mga followers ko. Na dahil sa inyo, sa panonood nyo sa akin, nagkaroon po ng pundasyon ng buhay ko. Pamilya ko nakakain na masarap. Nagkaroon po kami ng bahay. So, 2 bahay na ipatayo ko. Thank you so much sa mga naniniwala sa ako na higit sa lahat kay Lord Jesus. Bago po magtakip ang 2021, magpapasalamat pa ako bunggang-bungga sa inyo kasi kung hindi kayo nanood sa akin, dahil hindi ako nakapatayo ng bahay. So, pasalamat ako ng nagbagyo, dumating yung bagyo Odette. Lahat ng pamilya ko doon nagsilong. Hindi po sila natumbahan ng kahoy. Hindi po hindi po naguhuan ng mga haligi kasi doon silang lahat. Hindi tulad dati na wala pa akong trabaho dito sa YouTube, hindi pa ako nagbablog. When it comes na magbagyo, habang ako dito, okay, pamilya ko, iniisip ko, hindi ako makakatulog. Tapos, takot na takot ako ba kapag uwi ko sa umaga, pamilya ko natabunan na ganito. So, pag uwi ko sa umaga, pupuntahan ko sila ni nanay doon dati. Nandun sila sa liquor center, so may dala akong pandesal at saka noodles. So ngayon, pag uwi ko sa amin, at least nakita ko silang malungkot kasi mga bahay ng kapatid ko natumba. Pero at least safety sila, walang may nawala sa amin. So tuloy pa rin ang Pasko, tuloy pa rin ang New Year namin kahit hindi kami masyado maraming handa. Kasi pasalamat na lang kami sa Panginoon na buhay pa rin kaming lahat. Kahit kalabaw ko hindi na ano sa baha, ay tutuod ganyan ngayon. Pero, oo. At saka huwag natin isipin na palaging piyesta ang Pasko. Huwag natin isipin palagi na boring kasi ang handa konti lang, hindi tulad noon na nagpapalitson. Kasi pag may pira tayo at saka blessed tayo na tao, pwede naman tayo magpalitson, pwede piyesta araw-araw. Ha? Pero isipin nyo palagi, blessed pa rin kayo kasi buo ang pamilya nyo. Hindi yung iba, Pasko, New Year, ginagawa nilang kompetensya. Kung ang bahay nila nagsalad, dapat magsalad sila. Kung ang kapitbahay na mag-spaghetti din sila. No. Pwede ka mo yung kaluto, alupi, ha? Kahit kamuting kahoy na yung handa niyo, basta buong pamilya niyo. Kasi alat na bagay dito, masasarap na pagkain. Karangyaan, kasikatan, kapimosan, lahat po ay temporary. Ang magiging eternal dito at ang magiging ang tatagal dito sa mundo ang relasyon natin sa Panginoon at sa pamilya natin. Kasi mga ganito, wala to dahil. Pagkatapos mo kumain ng tinula, susunod araw, tinula na naman. So, nasa ko. Ala!
Atag rin kay James ang kape. Yan, okay. Ano, 3 kabilog. Naman sa live ko natin. Good evening, shout out si Mama Mora. Kay Ma'am Lalin, GP. Rikta kang puli na ka. Buwas na lang. Abang sa papa mo. Ay, kwaon yung bayan. Pasko ako sa iyo. Hello. Madumduman ko gin. Kulait ka sang una, last pagkaon mo, tinula. O, dati nilalait ako dito, yung tinitingin nila kasi sa akin parang tanga, parang syunga. Pero iniisip ko masarap ang pagkain kasi pinaghirapan ko naman itong binili ko. Hindi ko naman ito ninakaw at higit sa lahat, hindi ito ninakaw ang manok. Dati yun, nagnanakaw ko ng manok para makapagtula. Nangunguha ako ng mga tanglad sa kapitbahay, nangunguha ako ng malunggay sa kapitbahay para makumplito ang sahog ng tinula. Ngayon, kaya ko nang bumili ng dahil sa inyo. Hindi lang naman pagkain ang binigay nyo sa akin, sa totoo lang bahay. Pati pamilya ko nagkakaroon lang dahil yan sa mga viewers nyo. Kaya hindi po tayo, huwag tayong plastic dito sa mundo. Nakala natin kung sino tayo. Nagkakaroon tayo ng tinatawag na lakas ng loob. At kung iisipin natin, ano ba naman ako, sino ako, saan ako kumuha ng pira? Sumikat lang ako nang dahil sa namamasa-masa ang bunganga ko. Yung iba talaga, sikat talaga yan nang dahil well off ang family. Kaya lang bumili ako talaga, buwis buhay yung ginawa ko yan. So kung ano man yung nakukuha ko yan ngayon, mga sabaw na ito, yan na may mga nor yan dati, hindi kami yan, sino nilagay namin. Ngayon yan, nor nagiging doon. May magic sarap pa. Pinaghirapan ko na dahil po sa talento ipinagkaloob sa akin ni Lord. At saka kung ano ako, mayroon ako ngayon, at saka kung anong mayroon ako, thank you so much talaga sa mga nag-share ng video ko. Bago po mag-close ang taon na ito, magpapasalamat pa ako sa inyo ng bunggang-bungga. Wala na ako kinaka, nagalay ko di ka pa mabaho dahil ilang gid. Doon. Kasi baka sabihin ng iba, sino kaimbang nanonood kami, nag-share kami ng video niya, parang walang utang na loob. Hindi ko po lahat ng tao dito ma-accommodar, ha? Aaminin ko sa inyo, sobrang busy ko rin minsan sa buhay. Wala na akong love life. Wala akong sex life. Pero pag lasing po ako marami. Lahat po yun ng lalaki, di pag nalasing ko, di pugis paningin ko dahil. Kaya minsan niya, hindi ko na kailangan pumunta ng mall, Boracay. Ikot-ikot ako yan dito, basta lasing lang ako. Ya pugi lahat sila sa tingin ko. So talaga ako, maka-booking yun ako yan dahil. Saka hindi ako yung papayag yan na bukas mag 2021 yan na malagid ko yung kaging-kagi, hindi ko yun dahil magsugot. Basi matubuan ni yabuok ang sakat mo. Hindi na ko hiluan mo ko. Kululbaan, mabalaga ang daw wala maintenance ang kanal mo ga, tutuod. Huwag nyo isipin palagi na kawawa kayo, ha? Importante buhay kayo, mahal kayo ni Lord. Lakpakan yung mga sarili nyo. Kasi sa kadami-daming tao sa mundo, blessed tayo, may ilaw tayo, may pagkain, buo ang pamilya. Huwag nyo nang pilitin ang mga bagay na hindi para sa inyo. Kasi pag nananalangin kayo, hindi naman lahat ng hinihiling nyo, ibibigay 100% i-grant. Lalo na mga love life. Ipanalangin nyo palagi na magkaroon ng peaceful, unity, at saka good health, at saka humaba ang mga buhay nyo. Kung may taong blessed dito na namimigay ng pira, ang may karapatan na pwede magsinuplado at pwedeng tataray-taray at magkakaroon ng pride, si Chavit Singson. Kasi mayaman yon. Pero kung hindi ka malang mayaman, nga nagpanghulam ka lang toothpaste, kapag balay mo para makapanutbras ka, kakabaho sa baba mo, nugay ininta. Pagpananom daw kamuti, kaya para may deliver ka sa libertad. At saka hindi pwede aasa ka na yung sa lahat ng oras sa mga followers mo, hihingi ka. Hindi naman lahat ng oras bibigyan ka kasi may mga suliranin din sa buhay. Hindi lahat ng oras pamilya mo yung magliligtas sa'yo. May pamilyang papatay sa'yo. May pamilya sa totoo lang. Hindi lahat. Sa 12 nga yung mga disciples ni Papa Jesus, isa doon demonyo. Ipinagkanulos, ha? Oo, para magkakapatid na yun. Nasa Jerusalem na yun, ha? May demonyo gan sa Jerusalem, diri pa yan sa Pilipinas. Damo, gini ya balayat untuon panulay dahil galibot-libot na sila. Oo, kumikinang at gumaganda ka sa paningin ng iba pag mayroon kang ganito. If you don't believe that, you belong to the hypocrite person and I thank you. Charot. No? Pag ikaw ay hindi marunong kumanta, pag ikaw ang gumagastos,
at kumanta ka, alam nila sintonado, sabi, magpapalakpakan ang mga animal. Ay, Diyos ko ka namin, sa tingog mo ga. Ang ganda-ganda ng boses mo. Maganda ang boses mo pag ikaw ang gumagastos. Pag ikaw ang nagpapainom. Oh. Pero pag kumanta ka dyan, at tapos nililibre ka at saka sintonado, akin na nga yung microphone, kanta-kanta ka kalaway sa tingog mong ginausikan mong bateri ang kuryente sa tagbalay. Ganyan sila. Naranasan ko na yan dati, day. Nilibre ako ng inom. Pagkatapos ng kumanta ako, medyo nabulunan na ako at pangit ang boses ko kasi sayang naman yung 5 na ini-insert, nililibre ka lang. Kinuha ang microphone, akin na nga yan. Kanta-kanta ka, sayang yung kuryente ng nagmamayari ng videokihan. So mapahiya ka, mag-i-accept ka. Pero sa ngayon na may pira-pira ka, pag kumanta ka kahit sintonado, kahit pangit ang boses mo, wow, ang galing ni Rika, ang ganda-ganda ng boses. Ganyan ang mga demonyo, nagkakalat-kalat, naranasan ko na. So, me, myself, and I, kung sino lang yung taong tatanggap sa akin, go na ako. Tapos ining tanglad, tapos tandaan nyo pa palagi, pag nagluto, kung hindi ba nilalagyan ng tanglad? Tayo mga Pilipino, yung tanglad, hinahayaan natin dyan. Para ano? Para daw damo ng tawon. Waon na, tanggalin niya ng tanglad. Kasi wala na siyang silbi, ilagay niya dyan. Para yung pag kumuha, kasandok mo agad na yung laman. Amo na. Kasi una, amo na ibilin-bilin ng tanglad para nga kung may mag-abot, ay may tanglad pa. Tapos ka ito. Hindi lang naman to ang ulam ang amin yung giniluto dahil pang grand final, gini yung sudaan niya. Kaya hindi ko yung gusto yung bitin-bitin kasi nadati, naranasan ko yung sobra kaming hirap yun eh. Makain lang kami ng tubo, niyog. So hindi ko yung gusto na maranasan na yung mga kasama ko sa bahay na nagugutom, walang ulam. Dati makakain ako yung kung may tira ang amo ko. Tapos yung bigas namin, yung pinakamura na yung bibili ng amo namin. Pagkatapos, yon binibilang yan kung ilan ng isda at saka isang piraso lang yan. So ayaw ko yung mangyari sa mga kasama ko sa kanila. O yan. Yun. At saka yun, yung dalawa sila. Kain tayo. Yung isa yung editor ko na doon sa likod. Kaya sa mga nag-bash dyan sa akin, nakala nila, hindi ko binigay ang pera, binabigyan ko na sila bago kami yung nag-games ng hakot-hakot pera doon sa Kawali. Kaya hindi mo na madala sa kwarta-kwarta ang relasyon. Money can buy happiness. Pero kung wala kang money, always choose happy. Wala ka na ng pera, hindi ka pa magiging masaya. Kasi, ang pera ngayon ay kailangan ng tao. Kung wala ka kwarta, tapos nag-ininta ka para kanto ka sa bilihan na ginaway ka mo sa partner mo, so, wala ka inugbayan sa tricycle pag ako par, kung di ka lulukoy, sa mo masipa-sipa, kalata, pakanto sa Murcia. Amo na powerful ang money. So, sabi nga nila, hindi ko kailangan ng pera. Hindi, oo, mukhang pera daw, hindi daw. Ako kailangan ko yun ng tira. At kailangan ko ang pagmamahalan dahil sa pera, maraming nagmahal. Pero marami rin naging tanga ng dahil sa pagmamahal. Oo. So, iniisip ko na better future ng mga pamangkin ko ngayon. So, nagpaka-humble po ako. Naghahanap ako ng pera, at least nagpaprangka sa mga tao. Hindi pwede na kuha ka lang pera. Wala silang benepisyo sa'yo. No! Kahit kung sumat sa 500 star na binigay ni Madam Ann Piñaflor. Po, Diyos ko, ginuan Piñaflor, kung diin ka man subong langga, tagaan kasang kasanag. Kabakod, ilayo ka sa mga panulay, sa mga nagawa panghulang kwarta nga wala gabayad. Ilayo ka sa mga pamilya nga puro lang tanan kutso-kutso. I-deliver na sa imo. Halong permi lang ga, Merry Christmas and Happy New Year. O, hindi malain. No, hindi malain ang pagpanghatag. Basta ang ginatagaan nyo, deserve rin sa akon. Kaya hindi malain ang pagkahisaan. Kung usaron nyo sa insakto, at least makabenepisyo man ko. So si Ann Piñaflor nag-send 500 stars. Why ka mo nahisa? Hindi malain ang pagkahisaan, basta makabulig ka mo sa isikapariyo nyo. Amo na sa prangka, na saga. So pag wala kang pira, mukha kang adik. Mukha kang masamang nilalang. Mukha kang, lalo na pag bakla ka. Tapos ako, nagbablog ako dito, pagpapayat-payat ako, at namutla ako dito, sasabihin nila, uy, si Erika Imbang pumayat. Baka, laos. At least dumaan sa kasakatan. Pangalawa, ay namutla, baka may HIV.
Pagkatapos, pag namayat, baka may problema, baka hinututan ng lalaki. So, hindi pa po nila iniisip, advance ako mag-isip, pero para sa sarili ko. Kaya po ako yan nagbumukbang. Wala lang akong love life, wala akong sex life, pabayaan ko pa ang sarili ko. Kaya muna yung pati tanglad, ginakaon ko ginagayak. Amo kami na yung mga Ilonggo. Kung wala kang love life, wala kang sex life, love yourself and I thank you. Hindi na uso yung magpost-post ka sa wall mo ya. Magpapakamatay ako para makonsensya ang taong nanakit sa'yo. Para ano amalon ka sa publiko na ikaw yung kawawa, para pa-involve ka sa ibang tao, sasabihin, wag, comment sila, wag, para malaman mo sa sarili mo na marami pa palang nagmamahal sa'yo, so magigilty ka, hindi mo gagawin. Para magsisi ang taong nanakit sa'yo, so magpo-post ka ng papakamatay ka. If ever na hindi magsisi ang taong nanakit sa'yo, kung di kawawa ka, namatay ka, tapos sasabihin mo pag namatay ka, gaganti ka, ulo mo, wala ka kami nahimo sang buhi ka. Ano, patay ka, mabato ka pa. Balik-balik ka rin lang, pusan ta pa kaka-prime pan. No, ganyan. So bago po tayo maghiwalay sa 2022 at 2021, nagpapasalamat pa ako sa inyo ng bunggang-bungga. Kasi tumaba ang mga bata, na nakakain sila ng spaghetti, salad, si nanay kahit papaano, nakabili-bili ako ng gamot, mga kapatid ko nakangiting masaya. Nang dahil po yan sa inyo, dam, kaya dapat ipagpatuloy nyo na yung support ko sa akin. Huwag nyo naman akong ibuli. O minsan kasi tao lang ako, magkakamali talaga ako. Hindi naman ako yung graduate ng ini-expect ng iba na sobrang talino. Pero kung ano lang yung kaya ng perpetually glands ko, tama ba? O, perpetually glands, so yung yung piga-piga ng utak ko. Tapos yung iba, ini-expect nila kasi na kung ano ang gagawin ko pa talaga. Kung may nagbigay naman ng 600 star, oh. Scarlett! Mo Diyos ko, Scarlett, sabi noon na, Cofer. Tayo ko so much sa 600 star. I have 1,520 stars. Hindi naman masama, day. Gawin nyo ng 2,000, day. Parang ano, makabutsog-butsog man ko, day. Pinakudakad lang, wala iya sa akon, day. Nag-brown out dito, day. Kalukoy ba na sa akon, day. Yung iba, akala nila madali lang yung buhay ko. Hindi ka, swerte ka. Kasi sikat ka. Hindi nila alam yung obligasyon ko, day. Yung may mga tao yan sa paligid ko yan na tinutulungan ko, may charity ako. Kaya hindi na ako masyadong charity sa iba na hindi ko naman lang masyadong kakilala kasi ina-abuse lang nila ako. Doon ako sa mga taong tumulong sa akin nang walang-wala ako. Oo, dapat ang tao marunong tumingin sa kanyang pinanggalingan, pinagpapala. Ngunit ang tao hindi marunong tumingin sa kanyang pinanggalingan, pinagpapalang construction worker. Kaya ginapapala ka lang, ginapapala. Oh. So, ang nangyari naman po sa akin, hindi ba ako masyado nagtsatsarin? Uy, alam mo, nagbigay na naman ng 100 stars. So, I have 1,600 stars. Why na ginada, butyog? Dako na niblang nga buling sa akong dam. Kutuod yun na yun. Kaya namalipong ko sa kalipay. So, dapat lahat ng mga vlogger magpasalamat bago magtakip ang taon kasi nang dahil sa kanila, nakumplito ang mga pagkain sa misa. Yan lang po palagi ko pong ginagawa every year po. Kasi hindi ko yan araw-araw mapasalamatan lahat ng viewers ko, hindi ko maisa-isa. So dito na lang sa live, papasalamatan ko kayo, hindi ko man ma-mention mga pangalan nyo, kaya wala makamunag sin star. So hindi ko na makita. Iya kaya ang star nga pasanag na sasang mata. Labi na kong star margarine, 2,000. Alam mo, nagbigay naman ng 500 star! Scarlett, sabi luna mo, Diyos ko, ginoo ko, ikaw ginang top sinder, naka-record, hindi baladay. Naka-record yung ilalabas namin sa February 14 sa birthday ni nanay, yung mga nagbigay ng star at saka ilalabas ko ang mga top sinder ng star sa February 21 sa birthday ko. Thank you so much sa mga taga-UAE. Sonia Agustin Bueno. Lahat po ng mga vlogger po, ako na lang mapapasalamat po. Alam mo, nagbigay naman si Miloy, Diyos ko, Delphin. 530 star, 2,775. I'm not expected talaga. Alam na alam yung hindi ka mo yung mabangbang. Sinasabi ko nga sa inyo mga madam, hindi po basihan ng million views or million na followers. Nakadepende po yan sa loyalty at sa pagsuporta ng iyong followers sa iyo. So dito ko yan nalaman niya, mas gagalingan ko pa yan kung ginagawa ko yan. Hipos na bala, anay. Live ko dito, ano-ano man na saya ho.
Yan po ang ano kong ginagalingan ko po. Last na sumikat po ako, dumami po ang followers ko. Mas gagalingan ko po sa 2022. Mauba ko yung gaya tutuon. Amo na yung pagkita nyo, ganyan makita nyo, ganyan may kakabit-kapit, ganyan yung gaya, na minamion ko, ganyan ga. Yes, thank you so much. Mag-uhubad na po ako next year. Promise. Kasi sa sobrang pagmamahal nyo po sa akin, para masabi nyo talaga, Barbie ang mukha, may 2 por 2 sa baba. Namialang bala, kaon. Thank you, gin Madam Mami Loy Delpin. Oo, ginabakal ko manibla pagkaon, dam. Ang ginapangatag nyo sa akon. Nahiya din ako minsan na humingi-hingi ng pamili na pagkain. Kasi personal ko na yan dapat. Pero hindi yan dito, ya kailangan sa Facebook dito, ya nga magpakapal ka ng muka. Hindi man pwedeng humingi dito. Thank you so much sa 100 stars si DV Derlahan. Hindi man pwede na humingi ka direct dito. Pinagbabawal po ng Facebook ang humingi, pero hindi po pinagbabawal ang padinig-dinig. Wala na din ginabawal ang pabati-bati, dahil, oo, amo na gani nga kung mangayo, kamo kalaway. Pero kung magpabati-bati, kamo kanami. Oo. Ganyan talaga yun dito sa Facebook. Bawal humingi, pero hindi pinagbabawal ang padinig-dinig. Kasi pag sosyal, no, tawag niyan, give love. Labor of love. Pero hindi mo ini-expect na mas malaki ang binigay na labor of love sang sa bayad, kaya walang presyo dapat. Pagdating naman sa sosyal, ang kumakain tulad ko, pag busog na busog, mamamatay ka, so ang tawag patay gutom kung mahirap ka. Pag sosyal ka sa yuki ka nagstay, pag namatay ka sa gutom, ang tawag dead hungry. Ganyan yan dayo. Parang pag mahirap yan, parang marumi. Ay, tutuod, ginabla. Kung pigado ko na kahig ko. Tulad niya, namatay yung tatay ko, ubo. Nakalagay sa death certificate ng tatay ko, pulmonary infection. Hindi nakalagay tuberculosis. Kasi pag malaman ng kapitbahay namin na TB ang kinamatay ng tatay ko, ay hindi sila mag-inom ng kape, dahi. Natatakot sila yung tasa namin titimplahan ng kape, hindi nila iniinom. Kasi baka mahawa sila. So inilagay ko doon, pulmonary infection. Pag mayaman ka, pag napanot yung buhok mo, tawag hair loss. Oo, pero pag mahirap ka, tawag niyan, panot. Kung pigado ka, ilonggo, kung nag-isa ka sa bukid, tawag siya mo na tipos. Na tipos. Ganyan talaga, mapaglaro talaga ang mundo. Maraming kahulugan, so kailangan adjust lang kayo. Ang mga taong naiinggit sa inyo, mga talangka, hihilahin kanila pababa, i-ignore nyo na lang. Please ignore the ignorant. Ang mga taong hindi makapagbigay ng kaligayahan sa inyo o kasiyahan, ipanalangin nyo na lang. Pero unahin nyo muna ang sarili nyo. At saka yung panalangin, specific nyo tulad sa akin. Lord Jesus, tulungan mo po ako. Naway lahat ng tao sa mundo magiging masaya. No, dapat po bigyan nyo po ako ng malinaw na pag-iisip para makontrol ko ang sarili ko. Yun. Tapos, hindi pwede na ang panalangin ng kapitbahay mo, ang mga friend mo, ipanalangin mo ako, unahin mo pa. Dapat unahin nyo muna ang self nyo at saka yung panalangin nyo, i-direct nyo lang sa Panginoon. Hindi yung, alam yung kapitbahay nyo, si Simba, kayo sa sobrang tamad nyo. Ipanalangin mo ako, isama mo ako sa panalangin mo, sa dasal mo, no. Halimbawa, pick friends yun. Sasabihin niya, oo, ipanalangin kita. Bigyan mo ako ng pamasahe. Tapos, binigyan mo ng pamasahe. So, tapos nanalangin sa pala na mamamatay ka. Kung dinalintian ka pa imo, ya. Loads! Natawa ang mata. Alam, Diyos ko, ang mata ni Sarah. Ay, Diyos ko, itsura ni Sarah. Ipatingpat ang mata niya. Hello, madam, ang mata. Kulihin natin yan. Sa filter lang po yung mata ni Sarah. Huwag ipatingpat ang mata niya. Ni Saya nga daw buhi ni Saya man. Parang buhay na buhay si Sarah. Baka kamag-anak ko pa itong mga Duterte. Dahil hindi ko lang alam. Ayun na, 3,160 lang. So, sinasabi ko nga sa inyo, 2,000 lang hiningi ko. Sobrang ginakaspoil, gigugkubal na doy. So, wag po kayong mawawala ng pag-asa, wag kukurap, at saka wag pong tumigil. Kasi mamaya may paron tayo pag-games. Mayroon tayong pag-games doon sa aking kwarto. Lain naman ito yan, nakabutang sa akong dingding. Mamimigay tayo ng tasa. Namimigay tayo tasa, pero nami ito ka tasa, kaya makita mo ito ang ngalan sa idol ko. So, follow lang po sa aking YouTube channel, sa aking page. Tuloy-tuloy na po tayo dito kasi kung mahal nyo po ako, i-support nyo po ako sa tama man umaling ang gulo. Pero alam ko sa sarili ko, magandang intensyon ko. Bilang tao, nagkakamali din po ako, kaya wag nyo man akong i-bash masyado, dahil
At saka shout out dyan ha, bago po mag 2020 to, ikukorek ko lang yung mga basher ko. Sa inaya lang na blana, anong ginaanon kayo, wala pa man di bisita nga maabot. Banto ya. Gauyog di yun. Tuloy na, yun ko na. No, papasalamatan ko po yung mga basher ko ng mga syunga. Nang bas ka pa sa akin, tapos wrong spelling, Pag nang bas ka po, nasabihin mo, I'm so disappointed sa'yo, Erika Imbang. Siguraduhin mo yung letter P, dalawa. Bakit tatlo yung letter P mo disappointed? Ako pa yung binabas, ako pa mag-adjust. May nagbigay na ng 100 star, nag-gift sa akin si Rachel Villarusa. Tapos yung isa doon, nagsabi sa akin na, sa comments niya, na, binabas niya ako na nonsense. Wala daw akong etiquette. Wrong spelling yung etiquette niya, dahil. Yung etiquette po, etiquette din na words by Q. Sa kanya, ethics. Ano akala mo yan sa akin dito, ya? Jijimon? I-clarify mo po na walang etiquette si Erika Imbang na nagbablog para masaktan ako. Nilagay mo ethics, tumawa pa ako. Ano yung ethics? Kaya pagkitsindi ko, Python ko sina. Ka-ethics na sa tawag sa mga agi. Ma-ethics, tagi. Do ka ganyan, no? So yung nalaman ko yung ethics pala, walang etiquette. At saka yung isa, walang nonsense. Sabi sa akin, nonsense daw ako. Tanggap ko po yan kasi minsan may pagka-corny, may pagka-OE. So dahil ikaw mayaman ka, ikaw ay sosyal, napakatalino mo, inano mo yung katalinuhan mo, di ba? Naging maramot ka. Hindi mo kayang mag-share. Kung ikaw ay taong matalino, dapat nagtuturo ka ng mga bagay-bagay na hindi alam ng kapwa. Bakit pa ako ikukorek sa maraming tao at ipahiya? Kasi concern sa akin. Kasi nonsense ako. Walang etiquette. Pwede naman ako i-PM. Direct Erika, ganito dapat mag-pronounce. Ang labanan ngayon dito, na hindi pa grammar-grammar, hindi pa anong tawag nito? Patalino-talino. Ang labanan ngayon niya dito sa mundo, pahaba-haba, ganyan ang buhay, dahil tutuod. Ang iba maganda, tapos dinidextrose ng pala. Yung iba maganda, dinadialysis na. Papahaba ng buhay. Kasi ng mga panahunan ko po, sa sobrang hirap po namin, sinabihan po nila ako na wrong grammar, na wrong pronunciation, na nagbigay po ng grammar ang teacher at nagbigay po ang gobyerno ng pronunciation at grammar. Nandun po kami sa tubuhan. Nagtatrabaho, hindi po kami nakakuha ng grammar na sinasabi nila. Kasi kung inisip namin yung grammar na yun, mamamatay kami sa gutom. Nag-survive kami dahil sabi namin sa sarili namin, pag dumating yung araw ng video makaluwag-luwag, bibili na lang tayo ng grammar. Saan ba nabibili ang grammar? Dapat kasalanan ko ya kung wrong grammar ako ya. Bakit ang mga foreigner nag-enjoy naman sa akin, yung mga taga-UK, yung mga taga-United States of Calamity, yung iba kong mga followers na mga taga-Disneyland, nag-enjoy sila sa grammar ko. Ito yung mga taga dito, lang yung daw gapangutan, malagali kulitis sa kampo, nangihiram din ng bigas sa kapitbahay, nakapag-aral-aralan ng konti, ikurek ka pa nila at ipahiya. Kunwari, bibili ka, bili ako ng toothpaste, uulitin pa nila toothpaste, sabay tawa. Yan ang Pilipino, dapat ang kapwa nyo Pilipino, tinutulungan nyo. Bakit hindi nyo palagi ma-mindset sa utak nyo na maghatakan pataas? Bakit yung mindset nyo maghatakan pababa? Dahil masaya kayo nakikita yung kapwa nyo, kawawa. Tulad nyo sa iba yan. Oo, gano'n lang naman yan. Imbes na magkakaroon ka pa ng lakas ng loob, magkakaroon ka ng confidence sa sarili mo na mag-English ka, pipiliin mo na lang magiging silent mode ka kasi mapahiya ka lang. Pinoprovoke ka kasi ng kapwa mo. Bakit yung iba ko kaibigan dyan na hindi naman marunong mag-English, yung ngipin nila parang ngipin ng piranha, nakapag-asawa ng foreigner, tapos yung, naging maayos naman ang buhay. Kasi, may mga taong naniniwala sa kanila na kaya pa nilang gumanda, kaya pa nilang ma-perfect ang grammar nila. Hindi po kriminal kung hindi ka marunong, hindi ka kriminal, hindi ka po masamang nilalang kung wrong pronunciation at wrong grammar. Kaya shoutout sa mga kaibigan ko na ngayon hindi na nagbablog kasi binobas na wrong grammar, hindi marunong magsalita ng perfect na words. Hindi po yan pa-perfect dito at saka hindi po yan dito pagaling-galing. Ang sa akin yung masaya lang ako yung tao kaya ako nagbablog. Kasi, paano ka magpasaya ng ibang tao kung hindi ka masaya sa sarili mo? Nagre-reflect po yan sa trabaho mo. Kung makipagplastikan ka dito sa mga audience mo, malalaman, ginayadam. Kasi hindi po lahat ng audience at nanonood sa'yo, bobo. Kailangan dito magpakatotoo ka kasi love mo yung work mo.
Oo. So, maging totoo ka, wala ka dapat itago. Kaya po ako nagkaganito. Prangka ako yan dahil. Ayaw ko namang loko ng kapwa ko. Bakit pa ako manloko na bless na ako ni Lord? Dati, hinihingi ko bike. Binigyan ako ng motor. Pagkatapos ng motor, hiningi ko sa Panginoon. Bigyan lang ako ng carry. Binigyan ako ng auto. Sa 2022, bibili na, mangutang naman ako ng van. Diba? Ganyan lang yung buhay dito. Every year, mag-invest ka lang. Si Milo nagatag sa 35 LGBT nga na. Singon eh. Nagatag sa 35 stars. Si Miloy! Thank you so much. Singon ngalan niya. 555 star LGBT siya. Ay, si Miloy! Po Diyos ko nagatag 555 stars. Congratulations, no, sa taga-Saudi, no, sa mga nurse, dira, labi nagi kay Miloy, no. Palangga, nyo, gikuya, kay kabalo ka mo sa ako, nyo, nag-survive, gikuya, nagsimula, gina ko yung wala. Ang mga tao po yung nagmahal sa akin, yung nakasubaybay sa akin. Ano yung ginawa ko yung dati? Yung mga itlog ko yung bumangga sa sanga ng kahoy. Tapos, umiyak na umiyak, bumangon. Nawalan po ako ng ganang mag-vlog kasi imbes mag-vlog ka, binabas ka, 30,000 yung nanood sa akin, 20,000 yung nagbasa sa akin, 10,000 lang yung nag-like. Muntik na ako makumato. Sabi ko, wala na akong choice sa buhay. Kung mag-bold star ako, hindi naman maganda ang hubog ng katawan ko. Kung magiging traffic enforcer naman ako, hindi naman ako bagay kasi nahihilo ako. Magiging model, hindi rin pwede. Sabi ko, Lord, kung para to sa akin at saka itong paraan para guminawa kami sa buhay, gagawin ko to yan. Tuloy-tuloy ko yan, day. Tapos yung bubong namin ng bahay, tumutulo, ya. Pag umulan na ng konti, si nanay nagpapayong yung mga bata doon, dikit-dikit na parang sila mga bibi doon sa gilid na parang naghihintay ng kung ano-ano, tinapay, whatever. Sabi ko sa sarili ko, hindi ko yung papayag habang buhay, ganito lang yung pamilya ko, yung ibibinta ko ng kidney ko sa Baseco. Pero hindi po yung plano ng Panginoon. Ay, nagbinigyan ako yan ay na nag-viral ako ng video ng tungkol sa diwindi. Dahil, minsan ang mga diwindi, mga tunto, may araman diwindi nga mayo, nabuligan, ko bala nila. May mga diwindi nga daw gaga na iya nga wala mga balay-balay na kay mga gaga. Sige palayas, isa sa palasyo. Doon ako yung nag-viral ka diwindi, dahi. Ah, wala ka. Kasulod ni Pukwang. Ginaya ako yun ni Pukwang at saka in-share yun ni Lucky Manzano yung video. Lumabas ako sa KMDF, dahi. Dati, inisyuhan ako yung mga kapitbahay namin doon sa Bukol, dahi. Na nagtitinda doon ako ng droga kasi nagpatayo ako ng bahay. Tapos dahil nanalo na ako sa luto ng jackpot, parang hindi sila maniwala. Yan na maapawan ko sila yung makapasiminto kami ng bahay. Sabi ng mga kapitbahay, ay malumuta na ng ilang lublaks, hindi kinamadayon ilabalay. Lumabas ako na sa KMGS, dahil nakita ako ng kapitbahay ko. Kasi na picture ako kay Jessica Suho, sabi ng mga inggitira ng mga marites sa amin, no? Ay, mga patindog, matabalay, balakon makapatayo rin tayo ng bahay pag mag-vlog tayo. Mag-vlog din kayo para makapatayo kayo ng bahay. Walang acknowledgement. Yung parang iniinsulto ka pa nila. Alam mo ba, naubusan ako ng pasensya. Nagbigay naman ng 500 stars. Sino naman? Pujita! Oh, Diyos ko, Pujita, Ramilo, I love you! Oh, Happy New Year! Hindi niya pa talaga ako. Binigyan niya pa ako yan ng 500 stars na sa 3,000. 960 stars. Oh, Diyos ko, saan ko hahanapin yan? Ang iba niya gabi ka, panay ka lama-lama sa kanila, kang nagkakalahibasan, ka, mamulpog, halublaks, ka, kag mang-mix na siminto, ka, matraysikan, ka, para makakita lang sa amo ng kantinad. Ako niya, mapiangak-piangak lang, bless gid ko yan sa Ginoo, ka. Yun ang sabi ka sa akin ng kapitbahay namin, ganun. Tapos, ma-vlog man para makapatayo tayo ng bahay na simentado. Sinagot ko talaga. Paano ka makapag-vlog ng ngipin mo na ninilaw-nilaw para ka nagpapak ng turmeric na 2 kilo? Bago ka mag-vlog, mag-toothbrush ka muna, ang baho ng hininga mo. Yun lang yung words na iniwanan ko sa kanya bago ko siya ininsulto. Oh. Yun lang po. So, laban na po kayo sa buhay sa mga kaibigan ko dyan. No? Huwag muna maghanap ng malaki. Dadaan ka talaga sa hirap. Walang taong nabusog kung hindi dumaan sa gutom. Walang taong uminom kung hindi nauuhaw. Kaya pasalamat po ako kahit papaano, may presence of God po ako, may presence po ako ng Holy Spirit. Ginaguide po ako palagi. Nandun na po ako sa punto na napi-feel ko I'm alone, I'm empty. Hindi po ako maging masaya, hindi po ako happy kahit ganito na yung sitwasyon. Kasi hinahanap ko kasi yung mga bagay-bagay na hindi para sa akin. Gusto ko sana magka-boyfriend na kamukha ni Machiti, Daniel Matsunaga, yung tipo na pati ihi niya kaya kong inumin.
Pero alam mo ba, hindi po ako happy kasi nasasaktan po ako. Dumating yung point na, ay, bakit hindi ako masaya? Tiningnan ko muna kung ano mga kulang. Marami pa pala akong bagay na dapat intindihin. Bigyan ng oras. Yun pala, pamilya ko lang. Oo. Kaya pamilya nyo, yan ang maghahatid sa inyo sa huling hininga nyo. Sila ang taong iiyak sa inyo. At sila ang taong tatanggol sa inyo sa tama o mali na ang gulo. Ang mga bagay-bagay dito, makikita mo ngayon, happy ka sa kanila, happy ka sa barkada mo, happy ka sa mga kasama mo. Lilipas din yan. Mark my words. Kasi napagdaanan ko na. At saka hindi pa ako consistent magsalita dito kung hindi ko po experience. Hindi pa ako yung matalino, pero full of experience po ako sa buhay. Kaya pa ako nakatayo dito at may lakas ng loob ko yan. So shout out, maraming salamat sa mga nag-ano. Himuan nyo na lang ni ano, day. Dali na lang, day, ano, ho. Jutay na lang, ho. Ano? Ang Gcash ko na saan? 094. 094537. Hindi na to. Hindi na, amo, gimuta mo ang Gcash mo. Amo na eh. 410 to kabanban. Ay, 0945-378-1410. Thank you kasi pag Gcash, bukas makukuha ko na mapangdagdag ko pambili ng spaghetti ng mga bata. Kasi plano ko sana yung mga bata, bibili ko ng bagong chinilas, mga panty at saka short. Yung budget ko naman na ipamimigay doon sa kanila na para sa ganyan, binili ko muna ng mga yero, pagkain ng kapatid ko kasi nabagyuhan. Nakulma ko, binaklatawa ng Gcash, bigyan may nagsulod. Oh, economic Scarlett. Daloon tag sa pangadi ko. Oh, patingin niya ng Gcash kasi para pasalamatan. Uy, naka 3,960 mo. Ano na 4,000 doy? Dali naman lang ako para makakutan ako dai. Para mapuno na yung akin ng charity goal kasi kung hindi lang nagbagyo yung charity goal ko, na ano ko na siya na nakakumpleto ko na siguro, nakabili na ako ng mga pang-gift ko rin sa mga bata dito kasi hindi pa ako nakakumpleto. So, hindi ko pa nakuha yung kuta ko. Kunti na lang sana. Dumatulo, luha ko. Balay ko kapating at alupang doon. Di ko yung mga tao. Sa daga ba, piring pa po siya. Tingnan natin sa Gcash kung sino padala. Ay, Diyos ko, ginoo ko. Tingnan mo nga, nak. Gcash. Ito si Banban. Ayan, matagal yan sa akin. So, under custody ko pa yan. So, hindi rin pwede na uuwi na I got zero cavities. So, ito. Custody ko din. Yung isa, si Martin sa Maynila. Si Andrew. Si Andrew nagpahinga muna, nandun sa pamilya, nagbakasyon. Pamilya ko, sarili ko, kuryente namin, bill namin. Oo, kaya po ako nagsisipag, dahil at least hindi po ako tulad ng iba na magnanakaw talaga ng lalamang sa kapwa para mabuhay. Ako yung nagprangka lang, kuya. Magapangayo, kuya bala. Hindi ko pa matingnan yung Gcash ko, pero 0945-378-1410. Ibutan na bala, oh. Clearing na sila. Oh, pero yung Gcash dito sa amin, nag-clearing pa. Alam, 4,000, imuan nyo na lang. Dahil, dutay na lang kulang. Yan po kasabi nila, pag makontinto ka lang, piga muna kasi baka umabot pa tayo sa charity goal ko. At, hala, may nagbigay, ay, thank you. Drop again, oh. Thank you so much sa nagpa-Gcash sa akin. 30,000. Thank you so much. Thank you. So, may nagbigay. Pujita! Po Diyos ko, may nagbigay sa akin sa Gcash. I love you, sino to? Hala, hindi ko pala ini-expect na magkaroon ako yan ng Gcash. Kaya kanina, 57 lang today. Wait, thank you so much, Lord. God bless you sa inyong lahat. At least, no, hindi niyo po ako pinabayaan. Hindi niyo ako iniwan. Scarlett, di ba nag-send sa mo Gcash? Si Scarlett, si Scarlett po dito. Madam Scarlett, hindi ko na sasabihin kung magkano ibinigay mo. Basta nasa 30,000. Charot ako. Di ba baba ng 30,000? Tapos yung Gcash ko, extend pala, hindi makatanggap ng 5,000. Basta bumaba lang siya na, may pangbili na kami ng spaghetti. Oo, si nanay, daan ba? Kasi pa-check up ko pa na bala si nanay. Hindi niya makatulog si nanay. Sumbi naging si nanay. Biti namang niwang naging siya subong. Daan ni dumalaglag. Good morning. Yan po kasabi ko sa inyo, okay na po yan kung may araw, 5,000, 4,000. Jutay na gid nga ayod, dalian nyo na naga. At least legit na scammers tong nasa harapan nyo, ha? Namamasko po mga ninang-ninong. Sa mga taong naiinggit sa akin, nag-angry-angry, kaya malayo kayo sa blessings. Hindi kayo marunong umanawa sa kapwa nyo. Namamasko lang tao dito. No. Wala kayo, hindi kayo talaga i-bless ng Panginoon pag hindi kayo talaga marunong magmahal sa kapwa nyo.
be kind, be polite, kag be patient na lang po tayo sa 2022 kasi ang tao pong hinahamak, ang taong binubuli, malayo ang mararating at malapit sa biyaya. Ang taong nangahamak ng lalamang sa kapwa, hindi pinagpapala, habang buhay gagapang sa lupa. Promise. Ako tingnan nyo dati, day. Del, kaya lang ako niya. Kung ako lang yan talaga, yaday, mabubuhay ko ng sarili ko. Kaso lang, hindi po ako selfish. Napakahirap po kumain ng masasarap. Napakahirap po matulog sa napakalambot na kama ng pamilya mo, nakatulog sa simento. Ginawa ko po, nagmahal po ako ng pamilya ko. Nag-support po ako kay nanay. Itodo ko na to kasi si nanay tumatanda na. Binibless po ako. Tingnan mo si Miss Popcorn, mahal na mahal niya yung nanay niya, binibless. Si Maria Labo, mahal na mahal niya yung mga pamangkin niya o kapatid niya, binibless. So lahat naman po kaming vlogger po na may mga goals sa life. Hindi po kami masama, minsan lang talaga may mga pagkakamali lang talaga sa mga pananalita. At saka yung iba dyan, bakit yung ako yung yung Bisaya? Sinabihan ako daw na wala daw akong karapatan mag-vlog kasi napaka-dugyot ko daw na vlogger, pagkapangit. Tapos na Tagalog pa daw na Ilonggo naman ako. Nga ako ni Ilonggo, hindi pwede ka bato. Kami na mga Bisaya, sinabihan ako trying hard daw. Tinanong talaga ako, totoo ba Erika Ibang na trying hard ka? Sinagot ko talaga, oo. Lahat ng tao dito sumusubok ng matigas. Trying hard. Trying hard to hold you. No? Kasi kung puro na lang marshmallow ang kakainin ko, anong mangyayari sa buhay ko? Sabi niya, trying hard ka. Sabi ko, at least na ang sa ka-trying hard ko, may narating ako. Kung baloktot man yung ano. Si anong ipin ko ng Gcash mo ba yun? Nga, hindi ko masingo. Si ang bago yun Ipin da balaho mo. Ano na ka-ipin ko lang. Kailangan talaga mag-trying hard ka, lalo nagsosurvive ka dahil tutuod nangyari sa buhay ko. Wala na ko yung magawa, ya. Kung gagawin ko, magiging snatcher ako, makukulong ako. Kung magiging hold-upper ako, dalawa lang, maka-hold up ako na may pira, o ma-black ayan din ako. Kasi minsan yung mga ino-hold up mo, lumalaban din. Kung magiging bugaw ako, wala na rin ako makukuhang virgin, puro wasak na. Kung magiging isa akong barlorista, sa 50 pesos na magpapatayan kami ng customer. Kasi gusto niya, sa 50 na binayad niya, ibahin ko yung itsura niya. Sinabi ko sa customer ko, no. Parlor yung pinasukan mo. I'm only a beautician, I'm not a magician. Malakas na pananampalataya. Pananalig para gumanda ka. Ipapots pa ang mukha mo, sabi ko sa kanya. Pero guys, sa totoo lang po guys, hindi po basta-bastang magpasaya ng tao sa social media. May mga tao, grabe ang talent. Punto por punto. May mga taong walang talent sa harap ng kamera. At saka yun po ng talent na ibinigay sa akin ni Lord. Grabe yung guts ko talaga. Pagkaharap ko kamera, umiiba yung dimension ko. Sobra akong naging energetic. Biskan sipon ko, hindi ko masikma to, gabara sa ilong ko. Kay gusto ko, gidya itapuson, tali ang tanan. Kay wala pa ko kalabot, 5 mil. Kay may kuta ko yan. Si Ann Peñaflor, Madam sent me your full name PM. Oo, kapang screenshot na naman lang kapadala, ho. Pang-amo na silang pang-ano. Ipang-block na ng iban ko nga mga friend, kag mga utot, kung nga pangayo sa akon. Idugang na anay si ano, ho, kay amo na sa importante. Makapasanag na siyang mata. Si Peñaflor. Ara 0945. Ipin ko kayo. Ay, ayan na po. Napin ko na. Thank you so much. Makahabol pa po kayo. Kahit wala po kami kuryente sa bahay, ang mga bata lang po maging masaya bukas na mapakain ko sila. Bakit kasi ako magcha-charity sa ibang tao? Unahin ko muna sarili ko at saka mga pamilya ko yan. Kasi yung mga tao, minsan yan na i-charity mo yan. Buti lang yan kung may ibigay ka palagi. Kung sa susunod na taon wala kang ibigay, masama ka na yan. Ay, tutuon. So, unahin ko lang yung pamilya ko kasi kung pakainin mo sila to, yung isda, happy na sila tinapay. Biglang, pila to kabilog bata, balaklang ko sinilas man. Kung hindi ko man maibigay yung pamasko ng mga bata. Kasi medyo, rin pa ako, medyo kapos. Sa susunod na buwan ko po sila pagsahod ko, ibibili ko. 54 na bata. Dahil saan ko kukunin yung budget, mga chinilas at saka mga damit nila yan. Dahil unahin ko pa yan sa pagkain namin. Ang pupo mo ganda. Kita mo. Di na din yung iPhone yung charger man. So, ang ginawa ko muna, pagkain muna kasi hindi na mo.
Damo na Kani, kana Hindi ba? hindi pa pwede na ano na Tapos na ta. ano kasi pag bumili ka ng isa, yung isa hindi mo mabili sa sama ng loob. Binigyan mo pa sila ng time na magkaroon sila ng stereotype at saka inferiority conflict sa bahay. So gagawin ko na lang, ay wala man ni Richard. Gagawin ko na lang, hintayin ko na lang kita may budget ako na para ang 54 na mga bata bago ang chinilas. Kung hindi ko maibigay ngayong Pasko. Alam naman nila sa sarili nila na hindi naman ganun kayaman si tita nila. Bago po kasi dumating yung bago audit, galing po akong Oriental, pinasaya ko doon yung mga pinsan ko, tita ko, nag-birthday doon, so naubos yung budget ko. Pag uwi ko, pina-check up ko si nanay, nagkasakit, bumili kami ng mga kung ano-anong gamot, tapos nagbagyo pa. So naubos yung budget. So yung sahod ko for December, pumapatak sa January. Yung January ko na sahod, pumapatak sa February kasi may cut-off dito yung sahuran. So yung budget ko, pwede ko pangutangan. Kaso na bakit ako mangungutang na pwede ko naman hindi. At saka makapaghintay naman ng mga bata. So yan na po. Pero pag may sobra po ako bukas kasi may nagpa-Gcash at saka ano, baka po ang kalahati ng mga bata, mabili ko ng chinilas. Kaya maraming salamat sa inyo. God bless sa inyong lahat dyan. Kung ano man mga mayroon ako ngayon, nagmula talaga yan sa inyo. Kasi hindi pa ako nagbe-base po sa numbers of followers at numbers of subscribers. Nagbe-base po ako sa loyalty at pagmamahal ng aking viewers. Ano mo na karoon mo followers, karoon isa ka milyon. Nagapalo na sila sa imo, kaya naunanamian lang sila sa imo, pero mag-init ang ulo nila sa iyo. Ibabas ka rin nila. Doon kaya sa mga tao, yan nakasubaybay, ganyan sa akin, yan na alam nila, ya ako ya, totoo ko yan na tao, yan marami na ko yung followers pumunta dito sa bahay. Hindi ko ya ipinagkait dito yung pintuan ko. Nagbukas pa ako ng pintuan para sa lahat ng followers ko, kaya anytime pwede niyo ako yung puntahan dito sa bahay. Pero ang Rose, magdala kayo ng ulam. Kaya pag abot yung ni karon yang ako, sudaan ni karon niya, apan-apan, kamuy gusto niyo yung mga baboy kag manok, kundi nagligid pang ulo kung kalayo sang banwa. Dala ka mo lechon manok, amo lang ginang rolls kasi malayo ako sa bayan. So imbes na ikwento natin, i-coffee natin, magdadrive pa ako ng motor, takbo para makabili ng ulam. So bring your own baon. Kasi malayo po ako kasi dito, kasi sa bahay, isda lang ako sa gulay. So open po dito yung bahay na namin para sa mga followers ko. Tapos magdala din kayo ng chocolate. Hindi kayo makatulong pa-picture, hindi kayo magayo tanom doon sa mga may pumunta dito sa akin. Isa silang van. Si Madam Pinya Flor, may page niya Flor. Oo, ano na sa bala. Pangitaan na sa hok. Madam, ipiin ka ng admin ko dyan. Sa page, may sa page. Ito si Jerope Cortez Macacao, pwede po kayo kumontak sa kanya. Siya po yung admin ko dito at saka siyempre under custody ko na po sila. Tulong-tulong lang kami dito para mabuhay. Ayaw ko nila maghanap pa sa na ibang trabaho tapos mahihirapan sa kakapila at saka pandemic ngayon. Wala rin siyang doon mapasukan. Dito muna sa akin, siya po yung admin ko. Kaya hindi po ako scammer kasi makikita nyo buhi gid sa unan. Nakita nyo ba? Gumagalaw. Buhay talaga siya, man. Buhi gid sa yaga. Siya yung admin ko. Pag nag-comment po kayo dyan sa page, minsan hindi niya po sinasabi sa akin kung alam niya nakaka-stress. Pag alam niya po opportunity, pinapasa niya po sa aking wall. At saka hindi po ako nagbabasa minsan ng comments kasi minsan bilang isang vlogger, much better po talaga na mag-focus ka na lang sa iyong goal. Mag-focus ka na lang sa anong nararamdaman mo, kung ano yung emotion mo. Sa magbigay ka pa ng times para magbasa, minsan mabasa mo, hindi pa pala maganda, masisira yung araw mo. May isa dito na nag-comment na kumakain ako ng tinula. Sabi niya, ibuhos mo yung sabaw sa ulo mo, bigyan kita ng 10K. Sabi ko, may nagbigay niya sa akin 20K, hindi nga ako inutusan na ibuhos kong sabaw. Ikaw yung ngayon, kaya yung nagpalapalo, sukuon mo ko ipaligo kong sabaw, mapertik init-init. Ay, Diyos ko. Waang ubas! Makaon ko yung ubas. Yes! Makaon ko yung ubas. Hindi nyo kayo pagpaagyo sa mga batasan niya, kaya maharap ko yung akon. Dali na lang gid po, dali na lang gid ya. 4,585 na lang. 5,000 lagi ang akong kinanglan para makakutan ako sa akon year charity vlog. Gamay na lang kapag antos maluoy makamusaagi. Kabay pang inyong mga tagipusoon tandugon sa mga anghel. Buginuo, kujutay na lang gid.
Jiro P. Cortez, Makakaw po ang aking admin, i-PM nyo po. Kay Buwas Balabre pa ba ang Palawan? Pwede pa mo kahingagaw. Thank you so much po sa mga hindi po ako gusto. Okay lang po yan, hindi mo naman lahat ng tao dito sa mundo ma-please na mahalin ka, gustuhin ka, at idolin ka. Ang importante po, mahal ako ng nanay ko. At mahal pa ako ng mga taong pinili ko. Pangalawa, hindi mo ako gusto, tanong gusto kita. Wala pa sweldo, next pa. Okay lang po, wala po ano dito. Hindi po kailangan requirements dito na magbigay o kailangan magpadala. Dito kasi sa Facebook, pag nakuha mo yung charity goal mo at saka nakumpleto, kasi hati kami ni Facebook, siyempre may bonus din yung lola nyo. Kailangan mag-ingat sa po tayo dito sa Facebook kasi marami na nag-try mag-vlog, hindi po nag-asenso, hindi po tumagal. Ang main ingredients po natin dito at saka secret ingredients, throw yourself, always be positive. Promise. Kasi yung iba, ini-expect nila na sa pagbablog, yayaman sila. Yung iba, ini-expect nila sa swerte, yayaman sila. Hindi po lahat ng swerte iasa natin sa mga sugal, sa mga parapol. Kailangan natin magsipag, magtiyaga, at magkaroon ng determinasyon, at magkaroon ng goal sa self. Ang iban mayo kaya Erika, no? Taya ka rin sa amo, no? Kaya basta magdaog ka. Nag-try, ko puno kabilog ticket. Wala, ko ga dalawagan. Ano ang balsang tigulang sa akon? Hindi kaya magdaog sa mga rapol-rapol. Maningwa, kaya hindi sa lahat ng oras. Ang lahat na sumali na 1 milyon, isa lang mananalo. Si Maria Cherry, 75 stars. So, mas malaki ang tsansa natin. Mas dako pang tsansa kung maigo ko sang kilat ga sa madaog ko sa rapol-rapol. Si Maria, ano to ngalan niya? Cherry. Maria Cherry, thank you so much for 75 star. Amo na bala dapat kung admin, kagabantay ka na nakigsingong ginapang ano mo kay para mapasalamatan tang nagpadala star. Kay iban ka try na 75, pumalawagan, ginahimo na nila 150. Di bala madam? Oo, yung iba yan nagtatry lang yan, 25 star, 50 star. Pag nabasa mo pangalan, mapasalamatan mo, yung ginadinadouble na nila yan. Nauya man na sila ng nalawagan. Ay buot na sila yung kadaan yung sarap-sarap ng ubas, day. 250 ang kilong la. Comment ang picture. Ang lasa niya, doon sa rally. Namin yung ubas, doon si rally, day. Kaya masyam, kaya. Magkao ko na may kadalagan, di ba na nimo mo? Ay, ba't ko singo man nagbaligya nga panulay, di ka may pamakilatan ka man, boss. Gagi na agwanta, kung daw laban, papanit. Kadamol-damos ang panit, pero sa rally. Sa rally, niguro nga naging culture lang nila, oh. Kuhaan nyo man ko buwas tubo, ha? Makaon kay tubo. Alam nyo, tayo namin nakatag 10 star, oh. Jerwin Tyson, bo Diyos ko 10 star na, doon kay 20 na natutuod. Siya mo siya ang pinupload. Maybe, accept ba mo? Pag ikaw ay isang vlogger, influencer, nakaka-influence ka ng tao, so ini-influence ko yung mga tao kahit walang ganang kumain, na kumain. Kahit kung pagkain niya, bibitaw kayo sa pagkain niya, dahil mamamatay ka. Di baling magbitaw ka sa relasyon, magbitaw ka sa taong mahal mo. Pero pag pagkain niya, bibitawan mo, dahil Diyos ko manghihina ka. Kahit i-dextrose ka pa, hindi ka kaya isustain ng dextrose. Mamamatay ka. Oo. Kaya sabi nila ang relasyon walang pinipili. Lumpo, bulag, pipi, bingi. Pwede ka magmahal. Ang pagmamahal ay sobra naman, hindi po maganda. Too much love will kill you. Oo. Kagtadang dahil sa pagmamahal, marami ding nawalan ng gana sa buhay. Nang dahil sa pagmamahal, namura pa sila. Napamura. Nang dahil sa pagmamahal, maraming naging tanga. Wala niya pinipili ang pagmamahal yan. Dahil yung iba nga dito sa akin, na in love na nga sa akin. Sabi ko, ba't ako pa? Ay, may isa akong followers yun ay nakipagtagpo. Gila ko yan. Tell you frankly, ha, may isa po akong followers na fanatic po. Naging pansexual po siya. Nagkaroon niya ng oras siya. Dahil nagkita kami sa hotel niya. Dahil nagbakbakan kami ng dalawa.
Aaminin ko sa inyo, I promise. May nagbigay ng 99 stars si Ching Kwang Kwang Kwang. Hindi ko mabasa yung pangalan niya, basta Chinese. Si Jervin, Oh. 10 stars. Sa sobra pong pagmamahal niya sa akin po, dumating yung point na gumastos po siya. Nag-inuman po kaming dalawa. Aminin ko, last year to nangyari. Hindi na po ako virgin, madam. Totoo, malaga. Nang natikman ko siya, doon ko nalalaman na ganyan pala ang lasa ng isang tao. Kinain ko na kinain. Babae na eh. Medyo may edad-edad na. Sabi niya, Erika, wala akong pakialam kung magkano ang pamasahe mo. Ako sa salo. So ako naman, nakipagkaibigan ako, nirerespeto ko. Kaso lang, ang pagmamahal niya po, ang pag-support niya po sa akin, umabot sa punto na nagiging obsessed na po siya. May nangyari sa amin ba? Aminin ko sa inyo, hindi ko pwede i-mention ang pangalan. Doon kami sa hotel niya, 3 araw kami nag-stay doon. Iwan ko kung hindi lang sa siguro menopause, baka mayroon na akong ano. may subang, ano ito subang. Siguro kung hindi menopause, yung may panganay na ako. Oo, grabe. Pagka umaga, kumuntik na akong dextrosel. Hindi ko na kaya mag-pronounce ng lugaw. Ludaw. Bili tayo ludaw. Galudaw. Promise po sa sobrang... Nangyari po talaga yan kahit sino po. Dahil po sa isang taong singer, may nag-idol po sa kanya, pinatay po siya ng kanyang... Ano, di ba? Meron niya nangyari doon sa Amerika. Sobrang na-obsess yung kanyang... yung nag-idol sa kanya. Na nakita sa Steve, pinatay siya, binaril. Dahil gusto niya lang barilin talaga. Ganyan. So ako naman yung isa kong followers. Binadalan ako ng pamasahe. Pero hindi ko na sasabihin. Pero ngayon hindi na kami close. Nagtampo na natikman niya na ako. Nawala na yung ano niya, obsessed niya. Parang may mga ganyan talaga tao. Gusto ka lang tikman tapos iwanan ka. Tapos naging masamang nilalang na ako sa paningin niya. Pasalamat kasi nakatikim. Pero kinain ko man sa day, hindi man sa lugi sa akin. Totoo, hindi po ako inosente na tao. Sa ini-expect nyo, nakatikim ko yan day. Dugag gisa lang ko ka hotdog sa kalaha. Mga lugalog na ganyan.